ano ba ito? 2025, 2026, back to Redhotel. Beach, wow. How are you? Yes, how are you? Ohayo gozaimasu. Genki desu ka? Sorry po. Kaway-kaway na for the year 2016, coming 26 na. Yan. Yan nyo. Dahan-dahan ng suko. Saan? Hi, Ohayo. Morning. Welcome, 2023. Ina. Year 2026 na. Hi, Gozo. Ang laki naman ng mukha ko. Ay, wala akong ano. Hindi ko na naisip.